Pupuntahan natin ito. Bibi, ilagay mo dito sa automat. Ayan guys, oh. Umuulan siya ng ice. Hindi tayo makakaya. Yan lang yung bay. Hinto muna kami kasi talagang napakaraming ice. Oo. Delikado. Mag-experiment na dito. Gala pa more. Saka yung winter hindi ko gusto. Ayan na. Hindi ko mag-experiment. Na. Delikado yan. Hindi nakakita. Hindi na makasilang tayo. Talaga lakas ng ulan guys. Puro ice. Sino ba yung yelo? Lalaki.